channel. Hello po! Kamusta na po kayo dyan sa mga bahay niyo po? Ako po, bored na po dito po. Wala po masyado ginagawa. Mga cellphone lang at saka tablet lang po. Yun lang po ginagawa ko dito at saka play ng toys. Kaya po, ano po ginagawa niyo po dyan everyday po? Sana po mawala na po COVID. Ang ilabas ko lang po ay nung pumunta po ako sa dentist po. Nagpatanggal po akong ngipin. Ito po. Yan po. Nung nagpatanggal lang po ako ng ngipin, dun lang po ako lumabas. Pero po sa kanto lang po yun. Kailangan lang isang tricycle. Tapos nandun na kami. Tapos yung palit na. So, yun po. So, anyways po, today po ay mag-unbox po tayo ng Lego Spiderman. Ay, baliktad. Yan po. Lego Spiderman. Yan po. Na-receive ko po to nung last gift po. Nung last year gift po. Binigay po ni Ninang Baby po. Ayun po. Ni Ninang Baby. Yan. Lego Spiderman. So, yan po ang i-unbox po natin today. Galing sa Lego po talaga po siya. Ayun po, logo. Lego logo. Yan po. So, unbox na po tayo. Tanggalit po na tape. Yan guys. Nag-destroy na. So, yan po. Sira na siya. So, open na po natin. Yan na po yung mga Lego parts. May mga spider webs. Tapos yung man. Tapos ito na mga Lego parts. So, dami. Ay, nakikita ko guys yung fit ni Spiderman. Nandito po. Yan guys. And stickers. Na. Tabi na yun. Katita. Video. Okay. So, ayan na po yung mga parts. Meron pang mga label. Number 1, 2, tapos 3. So, tapos mga spider webs. Tsaka, meron book. Manual po. Yan. Manual. Tapos, yan po. So, open na po natin siya. Hirap siya. Oh no! Moral lesson po ay dapat magpatulong po kayo sa matanda po. Para po hindi katulad ng sumabog po kanina. Namin ko, boom! Yun po. So, ito na po sila. Okay. Number 1. Oh, si head ng Spiderman. Spiderman head. Spiderman. Okay, put it there. Tsaka number 2. Okay. Tsaka ito. Ito. So, magkwarto lang ako. Mga kalat ko. So, ito mga parts. Ito mga spider webs. Spiderman. Tapos yun. Ito po. You're chewing. Ayusin ko lang po yung pagkasunod-sunod po nito po. Tapos po, buuin na po natin. Bye.
A few moments later. So, ito na po siya po. Inaayos ko po talaga po according sa pagkasunod-sunod po nila po. Kasi po, ayaw ko po yung yung naghahanap pa po kung kailan po nagbubuo po. Kaya mas maganda po nakaledy na po sila. So, yan po. Bumuo na po tayo. Ito na si Spidey. Okay, go. Okay po, time to build. Okay, so, ito na ang ating manual. Nabuo ko na si Spidey, so no need. So, ang ganito.
Friday, Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Tapos na po siya. Finishing touch is the stickers. Wow! Dahan-dahan. So, perfect po yan, guys. Ayun po. Okay. And then the hand. Na, hindi. So, iba ang nakakuha ko. Dapat siya. Okay. Number 2. Perfect. So, yun siya. Ting-ting. Ting-ting. Wait, paano kaya ito lagay kayo ngayon sa yun. So, si Spidey ay sakay. Hello. Audi, tsaka siya. Ay, ganun na siya. Hello. This is me, Spidey. So, tapos na po siya po. Ito na po siya. Galing siya. Ang laki po siyang robot. Yan pa. Wow! Guys, ang ganda po. Yan po. Meron pa po siyang nasa likod po. Na 4 things. Ang ganda po nito, Ninang Baby. Thank you po so much sa Spiderman Lego. Mga spider webs. Shoo, shoo. Shoo, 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 shoo.
Sana po nagustuhan niyo po itong video po na to. Saan na din po, ingat po kayo po dyan. Thank you for watching. Please subscribe and like my videos. Bye!